Good evening, good evening, good evening all sa lahat na nanonood dyan at mega mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Good evening. Good evening sa YouTube channel natin na Alipines Nazareno at saka dito sa Alipin Amay Sus Nazareno. Maganda na po tayo ng tubig. Pe Garcia, Oliver Santos, mega mega shoutout po. Shoutout din dyan sa YouTube channel natin. Magiling water na po tayo. Naririnig nyo ba ako? Sagot niyo naman po kayong oo. Oliver Santos, naririnig niyo po ba ako? Dito sa YouTube channel natin, yung nag-like at nanonood dyan na 4, may healing water po tayo. Abri Roque, good evening po. Naririnig niyo po ba ako at hindi putol-putol? Opo, maraming salamat kung naririnig niyo ako sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Good evening din sa iyo, Pesimon. Naririnig niyo po ba ako, Sir Emundo Gian, Erlinda Orlina Martinez? Dito po sa YouTube channel, naririnig niyo po ba ako? Oo, naririnig ko po kayo. Maraming salamat. Malinaw naman pala. Opo. Magsisimula na tayo. Kumuha na po kayo ng baso. Yan. Kumuha kayo ng baso. Kalahati ng baso. Iinumin yung kalahati. Ire-reserva. Dito tayo kukuha ng mananalo sa YouTube channel at Facebook page natin ng Alipin Amay Sus Nazareno. Pero hindi ko po siya iulog. Sa March ko na po siya iulog ha. Katapusan na po ng February. Kaya mag-like at mag-share na po kayo. 2 sa YouTube channel. Ay, hindi pala. 3 sa YouTube channel. 4 sa Facebook page. 4 na kwintas dito. 3 dito sa YouTube channel. Kaya mag-share na kayo. Wala tayo sa Alipin Jesus Nazareno. Marami nanonood doon. Dito tayo. Kaya mag-share na po kayo. Mag-share na kayo dito sa YouTube channel natin na Alipin Jesus. Yung kasing Alipin Jesus Nazareno sa YouTube channel ko, isa lang yon. Pero pwede nyo rin search yung Ander Ortiz. Lalabas din yan. Dito sa Facebook page natin, Alipin Ama Jesus Nazareno. Yan. Dito sila eh. 7 pa yung kwentas eh. 4 dito sa Facebook page. 3 dito sa YouTube channel. Yan. Share nyo na lang po ng share. Mega shoutout po sa inyong lahat. Maghanda na po kayo ng tubig. 9:50 na po. Eksakto 10, magsimula na tayo. Magpaparami lang po tayo. Paparami lang po tayo. Tayo. Para sa healing water natin. Kailangan mag-share na kayo. Pag hindi kayo nag-share, sorry kayo. Nagka-copy-paste ako para malaman kung sino nag-share. At titingnan ko na lang po yan. Sa 26 na nanood sa YouTube channel, 3 minutes and 54 seconds. Mag-share na po kayo. At yung 26 naman, mag-like naman kayo. 74 dito. Ba, ang dami na 74 na agad Pag mag-healing water, pag mayroon ko ito sa joke lang yun, pinakatawag lang kayo. Sana mapili niyo po ako. Huwag po kayong mag-alala. Basta sinabi ko, mag-share lang kayo. Nagkakapipis po ulit ako. Nagkakapipis ako dito. Mahirap maging ano. Yan. Magkakapipis ako yan. Alam ko na yan. Yung mga masusugin natin. Ulitin ko 3 dito sa Facebook. Alipin. Sa YouTube channel natin, Alipin Jesus Nazareno. 3. 4 dito sa Facebook page. Share nyo na po na share. Malapit na tayo magsimula. 9:51. Ganda na po kayo ng tubig. Yung baguhan po rito para po to sa lahat. Sino ba yung nagpapasalamat, mahal? May nagpapasalamat pala.
Kahit sa healing water lang daw, gumaling na siya. Kahit wala daw siyang pamasahe papunta rito at malayo daw siya. Masaya na. Reply pala ako. Oo, yan. Maraming pong kahit healing water lang daw. Masaya siya. Gumagang ang pakiramdam niya. Meron po taong tumawag pa kay Pusinda. At meron po palang tumawag kay Pusinda. Nagising ako kanina mga alas 12 pasado. Alauna na yata yung kami kumain na Pusinda. Mag-alas 2 na. Nagising ako sa kanya, iyak siya ng iyak. Sinasabi, mamamatay na daw siya. Kalakas-lakas pa ng daw siya ng kapitbahay. Kinukulam daw siya ng kapitbahay niya. Nagpatawas kapitbahay daw. Kapitbahay ang lumabas. Kasi siguro kinuwento niya, nagagalit yung kapitbahay, kaya pinatulan siya ng manggagamot. Ewan ko kung manggagamot ba ni Kristo yon. Di, alam mo na, hingi ng pera. Tapos na-stress siya. Iyak ng iyak. Sabi ko, di pa kayo mamamatay. Uminom ka ng healing water. Mamaya, manood ka dyan. Iyak ng iyak. Sinabihin lang mamamatay naman talaga. Nag-share na po kami. Opo. Share lang kayo ng share dyan. Kasi malalaman ko rin naman yan kung sino nagsishare dyan. 31 yung nanood, 21 pa lang yung nag-like. 6 minutes, 9:53 na. Malapit na tayo magsimula. Apo, bakit po hindi ako maka-like at share sa live mo? Makakapag-like po kayo at share dyan. Imposible po yun. Doon po yung sa baba. Give me to cellphone. Para mahal. Nag-schedule ako. Hindi, akin ang cellphone mo. Ay, yung isa. Hindi na pwede ito may mahal. Yung isa mong cellphone mahal. Ano ako no? Ba't na nga ako sa kakapindot? Ito po yung live. Para malaman nyo. Nag-live si Apo Andy dahil si Apo Sinda. Hindi. Nag-live po si Apo Andy. Na-share dyan. Kasi malalaman. Para malaman nyo. Nakita nyo po. Nag-live si Apo Andy dahil nakita nyo po yung share sa may gilid. Yun yung malapit po. Like, comment, share. Pag pinindot nyo po yan, tapos lagay nyo po yung share. Share down ulit yung kulay blue. Pindutin nyo ulit yan. Automatical na po mag-share yun. Nakita nyo na po. Ulitin ko ha. Like, comment, share. Pindutin mo po yung share. Malapit doon sa may views po yun. Malapit sa speaker ng cellphone nyo. Like, comment, share. Pag pinindot nyo po yan. Yung share, lalabas po yung share now. Ibig sabihin, pwede po kayong mag-comment o mag-share muna. Ayan. Okay na po. Tapos nyo po yung share down ulit yung kahit dito sa YouTube channel po natin. Ito kaya po sinda to eh. Hindi kasi ako pwede umanood sa sarili kong YouTube eh. Ayan po yung YouTube channel. Teka lang. Kasi nabigyan ng notification si Apo Sinda. Ibig sabihin, nagla-live ako. Yan po. Ibig sabihin, may live po si Apo Andy. Yan o. Yan po yung live. Yan. Yan. Live po yan. Pag pinindot nyo po yan, pupunta kayo dyan. Ayan na po. Yan. Live po yan. Ayan na po. Live yan. Pag pinindot nyo po yan, pupunta kayo dyan. Ayan na po. Ayan. Ayan. Ayan na po. Live yan. Ayan. Pindutin nyo po. Pwede na po kayo mag-share niyan. Maingay. Kasi malapit. Maingay po kasi malapit yung YouTube channel. Ayun na po yun. Nandun na po yung share nyo. Makikita nyo po yung mag-share kahit sa YouTube channel. Okay na po. Nabuti, 100 lang tayo rito. 110. Doon sa Alipin Jesus Nazareno, maraming share eh. Malapit na po tayo, 9:56. 4 minutes na lang. Kasi iba po, hindi nila kabisado tong Alipin. Dadagdagan lang po kasi ng Alipin. Ama, Jesus Nazareno. 21, thumbs-up na po. Samson, Marlita Samson, thumbs-up na po. Ibig sabihin na thumbs-up, already na siya. Share done na po. Pag dito sa share,
sa YouTube channel, kailangan dyan huwag nyo sasabihin yung bahay. Pwede nyo sabihin pasok na. Pwede nyo sabihin welcome. Shortcut po yung shortcut. Pwede nyo pumunta na ako ron. Pwede nyo salitang kanto dyan sa YouTube channel. Pumunta na ako ron. Pwede nyo po sabihin punta na ako ron. Punta na ako ron. Pwede yung thumbs up done na po. Pwede, huwag nyo sabihin dyan yung bahay. Bawal. Dito sa Facebook page, wala pong ano yan. Hindi po maselan. Pwede mo sabihin dyan, bili na akong tinapay. Kunin mo na lang. Sa YouTube channel, pag nagko-comment kayo ng subscribe, sabihin nyo lang, bili akong tinapay, kunin mo na lang. Kaya kunin mo na lang yung tinapay. Understood na po yan sa YouTube channel. Nalapit na po tayo. 2 minuto na lang. 12 o'clock na po dito sa Australia, Apo. Mega shoutout po sa mga taga-Australia. Ulitin ko ha. Dito, 4 na kwintas sa Facebook page ng Alipin Ama Jesus Nazareno. Sa YouTube channel natin na Alipin Jesus Nazareno, Andel Ortines. Pwede nyo search yun. 3 lang. Kasi 7 pa yung natitira eh. Tama ba? 7. 3 plus 4. O tama, 7 nga. 7. Basta't ibigay nyo lang address dyan. Mag-a-announce po rin ako para maibigay ko po yung address. Sabihin nyo lang, door to door na po yan. Pero hindi ko na yung malalag ng February kasi pupunta kami ng Baguio ng ng 24. Ang gamutan lang natin simula bukas. Ryan Cunanan, mega shoutout sa'yo. Mabuti pa si Ryan, nakasubscribe na sa bagong Facebook page natin. Ang gamutan natin February 21 bukas, 22, 23. Sa 24 po, pupunta kami ng Baguio. Tapos ang gamutan na po natin yung March 1, 1, 2, 3. March na po yun, 1, 2, 3. Tapos pupunta po kami ng kaya lagi po kayo manood para kanina po kasi may nagpupunta rito. 7 pong pumunta rito. First come pa rin po. Alam ko may nakalista po kaya po sinda ng 20 katao. Plus may pumunta rito 7. Kahapon at saka kanina. Pero nakalista din po sila sa itong lang. Ryan Cunanan, mega shoutout. Okay na po. Magsisimula na tayo. Biglang uminit, mahal. Sa cellphone ko po. Ito na. Hindi ka na gagamitin. Uminit. Ayan ha. Kinaka-paste ko yan. Tanggal na po kalimot sa CP ko eh. Kasi hindi na ako maka-message eh. Ang tagal ako hindi nakalimot sa cellphone ko. Mahirap talaga dyan sa YouTube channel. Minsan, nahirapan po ako dyan pag nakakalimutan ko na po yan. Hindi katulad sa Facebook page. Punta po kayo sa Facebook page. Alipin Ama Jesus Nazareno. Sa Facebook nyo po. Alipin Ama Jesus Nazareno. Pero, 4 po ang pinipili ko rito. 3 lang dito sa YouTube channel natin live ha. Sa Alipin Jesus Nazareno, yung isa kong Facebook page, may technical pa ho yun. Kasi yung lagi kami kumakanta nito, nagkaroon po ako ng technical doon. Kaya minsan, sinusumpong-sumpong yun. Pero, pa rin yun. Pero hindi po yung tatanggalin. Kaya, baka sumpongin yun. Kaya naggawa na ako ng panibagong Facebook page. Nagpalit na rin ako ng Gmail account. Kasi nagkaroon yun ng nagkaroon yun. Sabihin mo kay Junje. Na-hacker kasi yun. Na-hack. Junje, may ining water Junje. Tapos pangalan niya? Okay na po. Alas 10 na po. Eksakto. Ready na po tayo. Like nyo na po. Pwede na po yan. Para konti lang yung mapili ko. Ay, sir, Eugene, you go. Mega shoutout sa'yo. Shoutout pala dyan kay Tita Tess, Tita Chay. Si Tita Chay, hindi marunong pumindot ng cellphone yun. Ay, si Tita Tess, hindi marunong pumindot ng cellphone yun. Yan kuya, mahiling water na po. Tita Tess, Tita Chay, good morning po sa inyo at magandang umaga dyan sa Amerika. Madaling araw na pala. Ate Carmen Caballero, kay Ate Norma Caballero yun. Kay Ate Carolina Laca, at saka kay Ate Maximo Terry Rose. Mega shoutout sa nagbigay ng iPhone. Itong binigay ng iPhone 14 Max. Kay Ate Lourdes.
Mega shoutout dyan. Gladys Domingo. Mega shoutout po sa inyo. So magsimula na po tayo ha. Manda na kayo. Lahat po ng bago rito manood, lalo dito sa YouTube channel natin, tumataas po yung tumataas yung hearing ng YouTube channel natin. Tumataas po ito. Kung bago lang po kayo rito, Carolina Mastrado. Ito lang po masasabi ko sa inyo. Dito po sa Facebook page, YouTube channel natin ng Alipin Jesus Nazareno at Alipin Ama Jesus Nazareno sa Facebook page o Andel Ortines. Dito po talaga napakahirap maglagay ng dasal. Kasi bakit po? Kailangan po talaga malinis ang puso nyo. Magsasalita muna ako ng mga 2 minuto. Sakto pa lang naman po 10:00. Dito po talaga kailangan dito nakadamit ka. Kahit anong kulay. Basta naka-t-shirt ka, babae ka, lalaki. Galangin mo ang katawan ni Kristo. At isuko mo ang iyong mga kasalanan sa Diyos. Peres lang po tayong tao nagkakasala. Wala pong perfecto sa atin. Walang magaling magbasa ng Bible. At hindi lahat ng tao po nagkasala. Napakahirap po maglagay ng power dito sa pamamagitan ng isipan. Lahat po tayo may kapangyarihan. Lahat po tayo ay may third eye. Tandaan niyo po, parehas lang po tayo tao. Ang akin lang, kung personal ko itong dadasalan at harap-harapan sa iyo at mababanggit ko yung pangalan, mabilis ito magkaroon ng bisa kahit mababang yung pananampalataya. Parang katulad lang po yung pasyente ko yung isang araw. Inainom lang po siya ng tubig, bigla po siyang naglakad. Hindi po siya mapaniwala. Pero hindi ko na po kasi nakuha na ng video yun, pero siya po, marami po magsasaksi yun. Paala na po si Papa Diyos kung anong ginawa niyang himala. Yun po yun. Kailangan marunong po kayong humingi ng kapatawaran. Magpatawad. Tanggapin niyo na po yung pagkakamali niyo. Tao lang po tayo para maging matatag tayo. Pang-apat, kalimutan niyo na po yung lahat yung nararanasan yung hirap. Ayahin niyo na lang po ang panahon kung talagang nasa na po tayo. Patawarin niyo na po yung mga kapatid niyo. Patawarin niyo na po yung mga nanay, tatay niyo. Patawarin niyo na po yung kapitbahay niyo. Ayahin niyo po silang magalit. Ang importante, pinatawad niyo na po. Napakahirap po maglagay ng bisa talaga rito. Pero marami pong tumatawag kaya po Sinda, simula kanina pa yan. Naghahanap sila ng healing water. Dahil masaya po sila, gumagaling po sila dyan. Dahil nakikita ni Kristo sa pananampalataya at nararamdaman talaga ng Diyos dahil sa kanyang katawan niya, ang kanyang pananalig. Kahit lang daw dyan, lalo tuloy akong nagkakaroon ng lakas ng loob mag-healing water. Kahit minsan inaamin ko, kahit pagod na ako, tao lang ako, ayoko magsinungaling. Inaamin ko napapagod na rin ako dahil sa maghapon ako nakasalang at anong oras na ako natatao sa paggagamot. Imbis magpapahinga ako, hindi ko na iniisip yon. Kasi nagigising ang diwa ko pag may naririnig ako magandang balita sa kanang tenga ko tungkol kay Kristo. Umiiyak sila, tumatawag kaya po Sinda, healing water. Masaya na po sila. Ang dami na po daw nilang ininom healing water. Pero pag binubulungan ko daw ang mga tenga nila at nakikinig sila, para daw may lumalaya sa hindi nila maintindihan. Di ba? Nakakagang po ng puso. Kahit dito lang po nakakatulong tayo sa pamamagitan ng panalangin. At pangalawa, wala naman tong bayad. Mag-ano lang naman kayo. May wifi o kaya maglulod lang kayo ng 50 pesos. Yung 50 pesos nyo, huwag nyo na panghinayangan. O di ba? Masayang nakakatulong sa pamamagitan ng bilang instrumento ng Diyos. No, kaya sumasaya ang puso ko. Kahit mayroon naman ako nababasan dyan na naliligaw na konti-konti na mga matatalino pakikipapa Jesus, wala akong pakialam doon. Inakawaan ko sila. Ang purpose dito, paano tayo matutong humingi ng kapatawaran? Kasi yung pagpapatawad, masarap sa puso natin yun. Makakatulog ka na mahimbing, na walang alinlangan. Kasi lagi nyo pong iniisip, kapitbahay nyo nangungulam sa inyo. Dapat po, maghari ang kapayapaan. Manaloto Bartolome, mega shoutout sa'yo. Yun lang po yun, Sinaida Manaloto. Yun pong ibig ko sabihin, tao lang po tayo. Kailangan natin na matinding paniniwala. Wala pong mawawala rito. Lahat naman po, Tagalog naman ang dinadasal ko. Sana maintindihan nyo po, Tagalog lang ito.
Kahit Tagalog lang ang dinadasal ko sa dasal natin, kahit napakasimple lang yan at marami akong dasalin dyan, napakahaba. Kahit Tagalog po ito, hindi lang to binigkas ng labi. Kahit kayo kaya nyo itong dasalin eh. Kaso hindi nyo po mapalabas si Papa Jesus sa puso nyo dahil may kapangyarihan na iniwan siya. Dahil sa ugali natin. Minsan, pansamantala po natin tanggalin ito. Subukan nyo magpatawad. Subukan nyo tanggapin ang pagkakamali nyo. Makakatulog kayo na mahimbing. Tapos, pag natulog kayo, pagkagising nyo, ang sarap ng pakiramdam. Subukan nyo matulog na galit kayo sa kapitbahay nyo, so iniisip nyo kinukulam kayo. Siguradong hindi kayo makakatulog, may stress kayo. Tapos yung mata nyo magiging ganon, lulubog yan dito. Tapos papayat ang mga pisngi nyo. Tapos ang labi nyo walang kulay. Ang mga mukha nyo ay walang kapula-pula. Tapos hindi pa kayo makakain at hindi kayo makaligo. Kasi iniisip nyo yung kapitbahay nyo. Hayaan nyo yung kapitbahay nyo mag-isip sa inyo kung talagang kinukulam niya kayo. Maraming salamat po, Ate Bilyarin Salve mo. Kamusta mo na ako kay Pogi mong asawa na si Ambet. Yung aso nyo po malikot at matakaw. Kaso mabait po siya. Yun po yun. Yun ang sinasabi ko. Sinasabi ko sa inyo to dahil kayo may kapangyarihan. Ang hirap po talaga magdasal dito. Tandaan nyo po. Hindi po talaga to personal na dinadasalan ng harap-harapan. Dito po talaga nakukuha ang lakas ng kapangyarihan natin sa pagpapatawad. Di ba sinabi ko po sa inyo lagi? Ang pagdarasal ay hindi naman to talaga binabasa. Kahit magbasa ka ng lahat ng Bible, ginawa ko na po yan. Pinagalitan ako ni Nang Sulumini, Tandang Remitanyo ni Akira Yamada. Sinabi niya sa akin, 1 taon at 6 na buwan ako sa kanya nagdasal. Ang sabi niya sa akin, mahina pa daw ako. Halos ng dasal na ganyang kakapal, nakabisado na ng utak ko. Hindi pa daw ako, wag daw akong makulit. Totoo yun. Inamin ko yun. Nagalit ako sa kanila. Kasi lola ko sila lolo, pero hindi ko sila lolo-lola. Siyempre, apo na tawag nila sa akin, lola ko na sila. Nagtampo ang puso ko. Tinuturuan nila ako, pero wala silang tiwala sa akin. Nagkaroon ng tampo ang aking puso. Yun pala, ibig sabihin yun, hindi ka pa handa sa mga magkukulam, exorcist, o pwede ka pang mauto dahil ang puso mo ay may galit pa at hindi ka pa nagpapatawad, galing lang to sa bibig mo. At hindi mo naman binabasa ang itinuturo ko. Nababasa mo nga, pero wala rito sa puso mo. Nagtampo ko. 1 taon at 6 na buwan mo ko tinuruan, tapos ganyan lang sasabihin mo sa akin. Sinubukan niya ang aking kakayahan. Pinanlaban niya ako sa exorcist. Anong sabi ng demonyo sa akin? Isa lang, kaya natanim to sa utak ko. Anong sabi niya? Wala kang kwentang instrumento ng Diyos mo. Napakahina lang ng iyong kapangyarihan. Isa ka lang alipin at apakan. Di ba? Hindi mo nga ako mapalayas dito. Sino ka ba para palayasin mo ko? Wala kang kwenta. Di ba tapos inasar pa ako ng demonyo. Anong nangyari sa akin? Nagalit ang puso ko. Pero nagkamali ako doon. Biglang may lumiwanag sa puso at isipan ko. Naalala ko na sinabi ng Inang Salome ko, yung siya na ay malapit na mayapa at naisali na sa akin lahat ng kapangyarihan nila at ni Tandang Remitanyo at ni Akira Yamada. Doon ko na unawaan na umiyak ako sa Diyos. Sinabi ko sa sarili ko, tama po ang sinabi nila. Kung nagkasala po ako, Ama, at hindi ko po talaga mailabas ang aking kapangyarihan, sumusuko ako. Pero hindi po ako susuko dyan sa kalaban ko. Inaamin ko nagkasala ang aking isip at puso. Nagtampo ang ako bilang instrumento nyo. Ngayon naiintindihan ko na ang sinabi ng Inang Salome ko. Kahit araw-araw ka pa magbasa dyan, anak, hindi mo pa rin kami maunawaan. Darating ang panahon na pag natuto mong gamitin ang kapangyarihan mo, kahit kaharap mo, alam mo, kulang ang kanyang pananampalataya. At mararamdaman mo na niloloko ka lang niya.
at nararamdaman mo na sinusubukan niya lang ang iyong kakayahan, pag natutunan mo ang kapangyarihan ng Diyos na nagmumula sa liwanag sa iyong puso. Kaya nga paulit-ulit ko sinasabi, huwag kayong pupunta sa akin pag niloloko niyo lang ako. Nakangiti lang ako at hindi ako magagalit sa inyo. Nasa sa inyo na yan dahil hindi naman taga kayo gagaling sa akin. Kay Kristo kayo gagaling. Naiintindihan ko yun. Kaya yun, simula yun natuto ko. Inisip ko lagi sa puso ko, hindi pa ako marunong maggamot. At si Kristo nagagamot. Kailangan ko malaman ang kapangyarihan na nasa puso ko. Yung nagpatawad ako at natuto kong ngumiti. At inalis ko sa isip ko ang mga taong nang aapi sa akin. Nagpakain ng tayo, nagpakain ng dumi, pinlansya ang likuran ko, ginawang ashtray ang likuran ko, pinatugo niya ang buong ulo ko at mga mata ko, at hinahagupit niya kung sinasako, at yung mga taong nang alupusta sa akin na sinasabing adik ako, naninigarilyo ko, hindi naman ako naninigarilyo at umiinom at nagsasyabu. O, dahil sa sobrang payat ko, dahil hindi nila nakaraan ko, bobo ko, tanga yan, walang pinag-aralan yan, hampas lupa lang yan, mamamatay din yan. Gaano katindi ang sakit ng puso ko, pinakawalan ko yun. Hanggang lumabas ang totoong kapangyarihan na nasa loob ng puso ko. Sabi ng inang Panginoong Kristo na liwanag, meron daw tayong lahat na yun. Bago siya umalis at pumunta sa tahanan ni Kristo sa kanyang Ama sa langit, ay nag-iwan na siya dyan. At atin yan, sa atin daw lahat yan sa kanyang katawan. Meron daw tayong kapangyarihan. Yung third eye, minsan naririnig ko kayo, gustong-gusto nyo magbukas ng third eye. Huwag nyo pong buksan ang third eye nyo. Dahil tatlong klase ang third eye. Isa sa Diyos na maliwanag, isa sa demonyo, isa sa mga elemento. May third eye po lahat ng tao. Hindi ka pa pinapanganak sa mundo, automatical po talaga may third eye na tayo. Alalahanin niyo yung mga anak nyo. Baby pa sila at mga bata pa sila. Maliwanag po ang mata, nakakakita sila. Kaya lang po hindi nila magamit ang third eye natin dahil tumatanda na tayo, dahil salbahe na po tayo. Aminin man po natin o hindi, sinungaling na po tayo minsan. Yun po ang katotohanan. Dahil nawawalan tayo ng third eye dahil nagsisinungaling na tayo. Nag-iisip na tayo ng masama sa kapwa. Nagmumura na tayo. Ang mga batang anghel ay hindi pa nila kaya magmura. Kaya malinis pa ang kanilang konsensya at puso at hindi pa ito narurumihan. Bumubukas ang third eye pag mabuti ang iyong puso. Dahil yun ay galing sa liwanag. Sana maintindihan niyo po ang aking sinasabi. Kaya nga pakiusap ko lang, napakahirap po maglagay ng dasal dito. Pero masaya po ako kanina. Kahit natutulog ako at naistorbo ako ni nanay, masaya po siya. Lumakas ang loob niya na sinabi ko, kung kukulamin ka niya, uminom ka ng tubig mamayang gabi at mag-healing water ako. Magtiis ka at matyaga ka. Tingnan natin kung makukulam ka pa niya. Di sana lagi po ako nakukulam. Yun lang po yun. At maraming salamat. At magsimula na po tayo. O, like na po tayo. Para matapos na po tayo. Diba? Masaya-masaya po ako. Kahit sa isang katulad kong tatanga-tanga. At pinili ni Kristo bilang alipin niya. Nagpapasalamat ako sa Diyos. Sa dami-daming tao, ako pang binigyan niya ng ganitong karunungan. Kaya maraming salamat sa lahat na nagbigay sa akin sa iPhone 14 Max na 90,000 at saka ano tayo nito? NMAX 160,000, di magkano na? 250 na. At salamat din sa isang cellphone na dating binigay sa akin, relo, alahas. Maraming salamat. Dati sa sabsaban. Maraming salamat sa kanila. Hangad ko lagi silang maging maayos at siksik at biglig. Maraming salamat sa mga damit. Yan po ang katotohanan na binigay ni Kristo. Darating ang panahon, yayaman kayo. Mag-ingat po pala kayo. Lumabas ang pangitayan ng aking Ama, lagi po tayo mag-ingat. Dahil hindi natin alam kung anong dulog yung darating susunod. Maraming salamat po at magsimula na po tayo.
Kung bago lang po kayo dito sa Facebook page natin ng Alipin, Amang Jesus Nazareno, at ganito rin sa YouTube channel natin na Andel Ortiz da Alipin ni Jesus Nazareno. Isa lang po yun. Welcome po kayo rito. Ito walang bayad. Libre ito. Wi-Fi lang ang babayaran nyo. O data. Magtyaga lang po kayo. Dati nga nagde-data lang ako, 50 pesos eh. Yan. Ilapag nyo po yung baso nyo dyan, kalahati lang iinumin natin mamaya, yung kalahati salin nyo. Wag lang po kayo tatapat dito nakasando, babae man o lalaki. At kahit magsisimula na. Sarado mo muna yung mahal. Yan. Ilapag na po yung tubig dito. Para po yan. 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 Natural yung mukha natin sa iPhone, no? Kita yung bok natin. Mabuti pa dito sa Android. Medyo puti-puti mukha natin. Yan. Manda po. Pag nakita nyo po si Apo Andy sa picture, baka sabihin nyo hindi po talaga ako. Kahit yung mukha kong picture, pag minsan, ipopost ko yan dyan sa Alipin ni Jesus Nazareno at Alipin ang mga Jesus Nazareno. Tignan nyo kung ano itsura ko. Kayo na po maghusga. Talagang husgahan yung pagmumukha ko pag nakita nyo. Sasabihin nyo, mukha akong sanggano at mukha akong adik at mukha akong demonyo. Dahil hindi po ako kumakain. Ang pinapakain sa akin sili. Okay na po Magandang umaga po at magandang gabi po sa inyo lahat at mega shoutout. Shoutout po sa lahat na nanonood dyan at maraming salamat po sa like at nag-share. Umpisa na po natin. Ilagay na po yung baso. Magsisimula na po tayo. Lagyan ng tubig kalahat. Isang baso. Yung kalahati inumin natin. Humanda po. Lagyan muna natin ng bisa para mabasbasan tayo ni Kristo sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Tony Mar, maganda salamat sa iyo. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, bago po kayo pumikit, tuturuan ko na kayo ng abot ng aking makakaya kung paano ko palabasin ang kapangyarihan sa aking puso. Isipin niyo po yung masayang bagay. Huwag po kayo mag-isip na malungkot. Yung masaya po kayo nagdarasal kay Papa Jesus. Yung masaya kayo. Kahit sino, basta nagpapasaya sa puso nyo. Okay, ulitin po natin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Naway basbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang tubig na ito nasa aming harapan at sino man pong nanonood dyan sa Facebook page, sa YouTube channel, ay basbasan niyo rin po ng inyong mapagpalang kamay ang kanilang mga tubig upang kagalingan ng kanilang karamdaman, sakit, physical man, spiritual, o nagpapasakit sa kanyang katawan, lupa o espiritu sa amin. Nananalig kami at sumasampalataya sa iyo na ikaw ang Diyos namin at totoo at buhay na nagbibigay pag-asa bilang mga anak mo. Ipuin niyo po kami ng inyong mapagpalang kamay upang kagalingan ng aming karamdaman, sakit. At ipuin niyo po alisin sa aming isip at puso ang galit, inggit sa aming kapwa. Bagkus, ilay niyo po kami sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa amin kung hindi kayo ang manguna at maghari sa aming buhay at ganun din sa mga taong nakapaligid sa amin. Naniniwala kami na pinakikinggan mo ang aming panalangin at patawarin mo po kami sa aming mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa, kung hindi maghari sa aming buhay ang kabutihan nyo. At turuan nyo po kami mapalapit sa inyo. Kayo ang aming Diyos na tagapagligtas ng sanlibutan. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Hipan nyo po yung tubig. Pakrus. Dahan-dahan sa isip lang. Huwag nyo nang igaganon yung leeg nyo. Isang diretso lang. Simula sa taas pababa. Amen. Sabi nyo. Yan. Nalagyan na po ng cross yan. Okay na. Ngayon, magsisimula po tayo.
Ganun po yun ha. Huwag niyo po sasabihin, amen. Gaganon niyo pa yung leg niyo. Huwag niyo na po isasama yung leg niyo. Isang diretso lang, simula sa taas. Amen. Huwag niyo na pong igaganon leg niyo. Konsentrasyon lang. Usap po yun, sa isip lang. Ang isip nga ay nakapagpagaling. Magsisimula na po tayo 3 times. Huwag niyong pakalaman yung tubig kasi babasbasan ni Kristo yan. Mananalangin muna po tayo. 3 times sabihin niyo, Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Sundan niyo po yung sasabihin ko. At kami na iyong mga anak, ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko po na gawa. Amen. Ako po, sambitin yung pangalan nyo. Buo, hindi shortcut. Kasama yung gitna po. Ako po, si Del Jordan Ortinis. Amen. Di ba? Humingi na po tayo ng tawad. Diretso na po tayo. Ama namin. Pumikit na po kayo kung gusto nyo dumilat. Umpisa na po tayo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Diretso tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak. Paalala, magpasalamat sa lahat ng biyaya at buhay na pinagkaloob ng pong may kapal. Ama Diyos, patawarin mo po ako sa mga nagawa kong kasalanan, sa isip, sa salita, at sa gawa. Ama, pakisambit mo po sa iyong anak na si Jesus, na ako ang kanyang alipin, tayo po yun, magpakilanman upang kanyang isang manggamot. Ikaw na po ang bahalang gumabay sa amin ng iyong mga anak, lalo't ako'y maraming tao gagamutin. Sana'y bigyan mo ako ng kalakasan ng isip at katawan ko. Tayo po yun. Maraming salamat po at umaasa akong dininig mo na ako. Amen. Diretso tayo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ng loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at ihadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Gayahin niyo po ulit ako. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Sambitin niyo po ulit yung buong pangalan niyo kanina. Ako po ay si Andel Jordan Ortinis.
na nagtataas sa inyong mga kamay. Naabutin niyo po sa akin ang kapangyarihan. Bigyan niyo po ako ng kalakasan at kapangyarihan bilang manggamot sa mga taong nangangailangan sa pamamagitan at pagsambit ko sa inyong pangalan. Nagsisimula pa lang ho tayo, magsimula na kayo dyan. Sana ilawan mo po ang aking kamay sa oras ng aking pagpapagaling. Itinataas ko ang iyong pangalan alang-alang sa aking kapangyarihan. Salamat po. Amen. Diretso po tayo. Pwede po kayo makinig dyan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Balik po tayo rito. Amay sus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak, ilay nyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan upang daigin at tapakan ang kapangyarihan ng kadiliman. Kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Diretso ulit tayo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Diretso po tayo. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng aking karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Diretso po tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Diretso po tayo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Heso Kristo, isang anak ng Diyos Panginoong natin lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao nang may ikatatlong araw, nabuhay na muli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulat paparito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Ngayon, tayo na po ay humingi ng panalangin. Ngayon naman po ang gagawin natin. Ang gagawin po natin ngayon ay mananalangin naman po tayo. Galing na po tayo kanina sa pagpapatawad. Yun po yung kanina sinasabi ko. Pangalawa po ay nanalangin tayo upang linisin ang ating mga kasalanan. Ngayon naman ay malinis na ito. Anong dapat gawin? Gamitin ang kamay ni Papa Jesus. Kung wala kang kamay at hindi mo tumaangat, liba kanina sinabi ko, nung una tayo, ihipan mo ang pakros na hindi gumagalaw ang iyong ulo sa pamamagitan ng iyong isipan at puso at pagsamahin mo to. Gamitin mo rin ang kamay ni Kristo sa pamamagitan ng iyong pananampalataya. Kung may kamay ka, gamitin mo. Kung ito isa lang nagagamit ng kalibete, makinig po kayo sa lahat po ng mga bago dyan. Kasi bago lang itong Facebook page natin. Kung masakit po ang inyong mata, Ama, haplusin mo ako ng iyong mapagpalang kamay at linawan mo ang aking mga mata. Ama, at ako'y nahihirapan matulog. Ipuin niyo po ako ng inyong mga kamay at itapon mo yung mga sakit. Ama, ako'y hindi makarinig. Bigyan mo pa ako ng pagkakataon na marinig kita. Ama, ang aking puso'y nahihirapan sumasakit. Bigyan mo ako ng pagkakataon na mayakap kita sa aking puso. Ama, masakit ang aking sikmura at tiyan. Ipuin niyo po ako upang makakain ako ng iyong biyaya. Amen. Ama, masakit ang aking mga braso at balikat. Haplusin mo ako ng katulad ng pagmamahal mo sa amin. Panginoong Jesucristo. Ama, linisin niyo po ang aking mga paa at ang aking mga tuhod ay masakit upang ito'y maging matibay ng aking pananampalataya at upang magamit ko to sa aking paruroonan kung saan man ako papadparin ng aking kapalaran. Amen. Sana maintindihan niyo po. Wala po dito magaling magbasa. Okay na po ha? Ngayon, hindi naman po kayo pwedeng maglinis na nakadilat ang mga iyong mata. Kailangan niyo pong ipikit. Pag sinabi ko pong linisin ang inyong mga katawan, gamitin niyo ang kamay ni Kristo at huwag niyo itong gagamitin na kamay niyo. Alalahanin niyo po ay sa Kanya yan, lahat. Haplusin niyo. Pag nasabi niyo na po lahat ng nasabi niyo, sambitin niyo in Jesus' name. In the name of the Jesus, lumayas kang mga sakit niya sa aking katawan. Inuutusan kita sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo. Haplusin niyo po ko, Ama, ang lahat ng sino man nagdarasal sa akin, ay pinapatawad ko siya. Kung sino man masamang espiritong maalili sa aking katawan, lumayas ka dyan sa pangalan ni Kristo. Amen. Ibig sabihin ng amin, naniniwala ka sa Kanya. Yan. Amen. Kung sino man nagdarasal sa akin, ay lumayas ka at bumalik ka kung kanino ka man nararapat. At sino man kapitbahay namin nagagalit sa akin, ay pinapatawad ko siya. Haplusin mo ako ng kapayapaan, Panginoon Kristo. Paggalingin mo ang aking mga mahal sa buhay. Hindi lang ako ang papagalingin niyo po, Ama. Kung hindi, turuan niyo po kaming mapalapit sa inyo. Ang lahat po ng aming pamilya. Hindi lang pamilya niyo pagdarasal. Kulang. Ibig sabihin niya, selfish ka. Hindi ka pakikinggan ni Papa Jesus. Kunti lang. Ipagdasal mo ang iyong kapitbahay. Ipagdasal mo rin ang iyong mga kaaway. Ipagdasal mo rin ang lahat ng kamag-anak mo. Pati na rin yung presidente natin. Pati na yung vice president. Pati mayor nyo at ipagdasal nyo na rin. Pati gobernador nyo. Pati chairman natin. Pati yung mga chismosa, ipagdasal natin. Nakawaan sila ng Diyos sa kanilang mga sinasabi. At ipuin sila ng Diyos ang kanilang mga mata na may tama ang kanilang paningin. Ganun pong pagdarasal. Huwag lang po pansarili, pang-selfish po yun. Yan. Ganun. Lahat ng mga taong nakapalapit sa akin, kaibigan ko, hindi ko kaibigan. Maghari nawa ang kabutihan sa kanilang puso. Yan po ang pagdarasal, ha? Alam niyo na po ang gagawin niyo.
Kung ayaw nyo magpatawad, wala po akong magagawa. Hindi po kayo suswertehin pag hindi kayo nagpatawad. Kailangan nyo po magpatawad para naman po yung mga anak nyo magkaroon po ng biyaya. At para po naman yung swerte nyo ay mapunta na po sa inyo. Sayang naman po yung naiipon lang. Para maibigay na po ni Papa Jesus. Hindi po kaduwagan ang magpatawad at sumuko sa laban. Pwede kang matras. Pagbalik mo kasama mo na si Papa Jesus. Yun lang po yun. Sana maintindihan niyo po. Sa lahat po ng mga basher din, thank you so much. Magpatawad na kayo, huwag kayong magalit. Meron kayong talino na wala ako. Okay na po. Umpisa na natin ha. Pag sinabi kong pagpagpagpagin nyo po ha, baka naman yung parang nakita ko yung pasyente ko isang araw, sabi niyo, pero bilib po ko doon, binigyan pa rin ng himala ni Papa Jesus. Sabi niyo, kinuha niya yung sakit sa ulo. Tapos nilagay niya doon sa paa niya. Sinorkat niya, hindi niya binawakan niya. Inilagay dito sa paa. Tapos binalik niya ulit sa ulo niya. Tapos ginanon niya ulit. Pag tinapon niyo po, pag kinuha niyo yung sakit niyo, isang way lang di. Hindi ganyan. Isbabaan niyo lang po yung sakit niyo. Yun lang po sasabihin niyo. Ganun lang. Isang babaan lang. Isang paniniwala lang. Yun lang po gagawin niyo. Tapos pag sinabi kong 3 times in Jesus' name, huwag po sa bibig niyo sambitin. Dito sa puso niyo. Sabihin niyo in Jesus' name, Ama, patawarin niyo po ako at pagalingin niyo na po ako. Hirap na ako sa aking karamdaman. Huwag niyo pong pahintulutan na maghari ang demonyo sa aking puso. Huwag niyo po akong pahintulutan na kunin ng aking kalaban. Kayo ang aming Diyos at katawan niyo po ito. Alam ko po kayo maunaway at pamagmahal. Dapat po yun ang sasabihin niyo kay Papa Jesus. Pag hinipan ko kayo, sambitin niyo si Papa Jesus, sabay na po yung dalawang cellphone. Hihipan ko po kayo. Itutok niyo po sa tenga niyo para mabasbasan kayo. Antayin niyo ha. Dasalin muna po natin to. Pag nadasalan po natin to, kukunin ko cellphone. Mamaya na tong tubig. Yung tubig po, yan na po ang magpapatanggal ng lahat ng natitirang sakit. Cleansing water na po yan. Okay na? Okay na. Okay na po, mag-like na kayo. Mag-like na po kayo kung okay na. Kasama nyo na rin yung heart ng puso ni Papa Jesus. Okay na po ba? Okay na daw. Gawin po natin to ha. Sambitin nyo ulit po. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Sige. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu. Umalis ka sa katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay na po. Tayo po yun. Palalayasin ni Papa Jesus ang masamang espiritu. Okay na ha? Pumikit na kayo. Kukunin ko na tong cellphone ha? Hanggang hindi ko sinasabing hinto nyo yung mga kamay nyo, huwag nyo gagawin. Kukunin ang cellphone isa, ilagay sa kaliwang tenga. Kung kanan ka, edi pwede mong ilagay rito. Panlilinis mo yung isa mong kamay. Pag yung kaliwete ka, ito po gamitin yung panlinis. Walang problema yan kung kaliwa ka na. Kung ayaw nyo pong kunin yung cellphone, pumikit lang kayo at marami kayo yun, gamitin nyo po yung kamay ni Papa Jesus. Bubulungan ko na kayo. Okay na po? Ready na? Tama-tama, mag-isang oras na rin tayo nagla-live. Kukunin ko na to ha? Ready na? Bubulungan ko na sila. Mabuti rito. Maputi ako. Dito, natural. Yan. Yan. Okay na po ha? Ready na? Pag sinabi ko, aray ko, nangati na ilong ko. Pikit, humanda. Konsentrasyon. Pag-ibig ang dapat maghari ha? Pikit. Ready na? Sambitin niyo po 3 times in Jesus' name. Amen. Amen.
Okay, ulitin natin ha. Pagpagin nyo na po yung mga sakit nyo. Pagpagin nyo na po. Pagpag ng pagpag. Sambitin si Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Masamang Espiritu, inuutusan kita, umalis ka sa katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagpag po. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang karin mong sundin na lumod dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulos sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Yan, iniipan ko na po kayo. Pagpakin na pagpakin. In Jesus' name lang, paulit-ulit lang po yan. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak, ilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa kanilang buhay. Amen. Amen. Pagpag po 3 times in Jesus' name. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makapagpagaling sa Diyos. Amen. Amen po, amen. 3 times ulit in Jesus' name. Matataos na po tayo. 3 times po, in Jesus' name. Amen. Yan. Ngayon, ibaba na po ang cellphone. Ibaba na po ang cellphone. Ibaba na ang cellphone. Okay na. Ngayon, ibalik nyo na po yung cellphone nyo kung saan nyo po ito pinagkukuha. Yan. Nabulungan na po kayo. Umpisa na tayo. Mag-like na tayo para magsimula naman tayo dito sa tubig. Like, heart. Yan. 57 minutes na po tayo. Malapit na po tayo mag-isang oras. Yan. Okay na po. 57 minutes na po tayo. Isang oras na talaga tapos po tayo. Isang oras po kasi panalangin. Okay na. Ngayon, nagsimula tayo kanina, pagpapatawad. Panalangin. Tapos, sabitin si Papa Jis para malusaw ang sakit. Ikatatlo, ang gagamitin na natin ng banal na tubig niya upang ipaligo mo ito. Pag may galis-galis po kayo, o anumang eksema na hindi kaya malunasan ng medisina, kung talaga may pansakit kayo ng medisina, sa medisina po kayo pupunta. Pero mababawasan ang inyong sakit sa medisina sa pamamagitan ng tubig na ito. Gamitin niyo to kung kayo ay pupunta sa medisina upang basbasan kayo ni Kristo. Pero kung wala taga sa inyo makita, subukan nyo gamitin ito ipaligo sa inyong karamdaman sakit. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Ikalawa, inumin nyo na po ng inumin bago kayo matulog at manalangin kayo at tumingi kayo ng tawad. Pwede nyo itong inumin yung tubig. Kung kayo kakain, aalis kayo sa kayo pupunta. Tapos, sa pagpapaligo, kumuha po kayo ng isang baso sa pinagsalinan nito, ilagay mo doon sa isang drum o sa isang timba. Iyon po ang ipaligo nyo. Sambitin nyo si Papa Diyos, ilapag nyo yung kamay nyo doon sa tubig at manalangin kayo bago kayo maghubad sa loob ng CR. Huwag kayong maghubad na mananalangin. Kailangan may saplot muna po kayo. Para mabautismuhan kayo. Okay na? Ihanda nyo na po. Ngayon, magdarasal po tayo ng tubig. Ito po ang kalinisan ng inyong kaluluwa, ha? Okay na po. Kumanda na, ha? Go na tayo. Okay. Ihanda ang tubig, itapat. Bago nyo inumin nyo, papaliwanag ko ulit po ulit, ha? Ready. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Tandaan nyo po yung sinabi ko kanina, ha? Hihipan nyo po na huwag nyo na pong igaganon yung leeg nyo. Mababali yan. Joke lang po yun. Dahan-dahan lang. Ganyan lang, oh. Huwag nyo na pong igaganon leeg nyo. Sa isip lang. Kayang-kaya nyo yan. Umanda. Itaas ang mga kamay. Kasi ginamit natin yan kanina. Huwag nyo pong tatakpan ng bibig nyo pag nagdarasal, ha? Ano? Mamaya na. Ayan. Yan. Handa po. Yan na. Itapat dyan sa tubig. Konsentrasyon. Umikit. Dahil itong banal na tubig, ito ang pinaka-importante sa lahat.
Siyempre, importante ang panalangin. Ito rin ang talagang lulusaw sa ating karamdaman sakit. Manda. Itapat dyan ang mga kamay. Huwag nyo pong tatakpan ang bibig nyo. Ibaling nakangat ng konti. Yan. Pumikit. Pikit po. Sabay-sabay po tayo na't bigkasin. Ama, Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Nananalig kami at nananampalataya sa iyo na dinidinig mo ang aming panalangin at patawarin mo kami sa aming mga nagawang mga kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Maghari nawa ang kabutihan sa aming buhay at ganun din sa mga nakapaligid sa amin at ilayo nawa kami sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib, ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa amin kung hindi kayo ang maghari sa kanyang buhay at sampuman ng aming pamilya. Naniniwala ako sa araw na ito ay pinakikinggan mo ako at pinapatawad mo ako sa aking mga nagawang kasalanan. Turuan mo po ako mapalapit sa iyo, aming Panginoong Hesukristo, Diyos Ama sa langit. Nininiwala ako sa araw na ito. Pinatawad mo na po kami. Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, iilawan mo ang aking mga kamay upang basbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang aming inumin tubig sa aming karamdaman sakit. Physical man ito, spiritual man ito, o sino man nagagalit o nainggit sa amin, kung hindi ang maghari ang kabutihan sa kanyang buhay at ganun din sa amin. Ang tubig na ito ay lulusawin ang aming karamdaman sakit at lalabas ito sa aming dumihan. Babalik ito kung kanino man magmula sa pangalan ni Kristo at tatanggapin namin ang banal na tubig ni Kristo ng mayroong kapayapaan at walang pag-iimbot at paghihiganti sa aming isip at puso upang ang aming karamdaman sakit ay ito'y malusaw sa pangalan ni Jesus. Amen. Hipan niyo po yung tubig. Yung kanina, hipan niyo. Amen. Huwag niyo pong sasama leg niyo. 3 beses. Amen. Hipan niyo yung tubig. Pakrus. Ayan. Nananalig kami sa araw na ito ay nagkaroon to ng bisa sa pangalan mo, Heso Kristo, at naway ito ay kagalingan ng aming karamdaman sakit, panlabas man o panloob ng aming pangangatawan ng iyong katawan sa araw na ito, ay pinakinggan niyo po ang aming panalangin at maraming salamat po, Panginoong Heso Kristo, Jesus Nazareno. Amen. O pumikit po kayo. Yung isang kamay niyo na lang po ang gagamitin natin. Huwag niyo na po. Huwag niyo na pala ako sabayan. Yung kamay niyo po, normal niyo na lang. Tapos yung tubig, pumikit kayo. Pwede po kayong gumanyan. Pahala po kayo. Pwede po ang ganyan. Huwag niyo na po tatakpan ng bibig niyo. Naririnig niyo po ako. Madali lang ito. Naririnig niyo po ako. Huwag niyo tatakpan ang inyong bibig. Pwede po kayong ganyan. Pwede po ganyan. Ganyan. Ayan. I-straight niyo po. Titigan niyo po yung tubig niyo. Huwag na kayong pumikit. Pwede kayong pumikit. Nasa niyo na po yan. Titigan nyo ang tubig nyo. Isipin nyo, konsentrasyon, galing sa heart nyo. Isipin mo na magkakaroon to ng bisa sa pagmamahal mo kay Heso Kristo at liliwanag ito. Sambitin nyo lang po 3 times in Jesus' name, in the name of the Jesus. At ipan nyo na lang po ng amin. Isang beses lang, gano'n lang. Yan lang, wala na, okay na po yun. Manda, konsentrasyon. Itigan niyo po yung tubig niyo sa ngalan ng Ama at ng Anak. At ako na po magdarasal. Pumikit lang po kayo. Bahala kayo. Basta tumingin lang kayo sa tubig niyo. Isipin niyo, gagaling po kayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Basbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang mga tubig nila, Ama, ng lahat ng mga taong nanonood dito o maliligaw. Ang kanilang kagalingan at karamdaman sa kanilang physical o sakit o agam-agam pananampalataya nila. Nananalig ako at nananampalataya ko na dinidinig mo ang aming panalangin at patawarin niyo po sila sa kanilang mga nagawang kasalanan. Palakasin niyo po ang kanyang lilang loob
at maghari nawa ang kabutihan sa kanilang puso kung hindi makita niyo po at makita nila ang pag-ibig niyo. Naniniwalag ako sa araw nito. Kung sino man po nakatapat dito sa live natin sa Facebook page at saka sa YouTube channel natin, Ama, ang kanilang mga tubig ay bigyan niyo po ng himala at kagalingan sa kanilang karamdaman sakit. Ako'y nagmamakawa bilang anak niyo at alipin. Ito'y nagmumula sa aking puso at isipan sa buong pagkatao ko. Nabigyan niyo po sila ng pagkakataon na mapalapit sa inyo, Ama. At sana'y patawarin niyo po sila sa pangalan ni Kristo. Amen. Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, basbasan niyo po ang lahat ng mga tubig nila kung sino man pong nandito at nanonood sa kanila karamdaman sakit. Patipuin niyo po sila na magkaroon po sila ng kagalingan. At basbasan niyo rin po ang kanilang mga ulo upang sila ay maging matatag sa lahat ng pananampalataya. At huwag mapanghinaan ng loob ng anumang karamdaman, sulna rin ang kanilang sakit. At ganoon din po sa mga pinansyal nila. At ganoon din po sa pamilya nila. Ang sana ang tubig nito ay may busa ng kanilang karamdaman sakit at hinagpis ng kanilang damdamin at puso. Kung hindi po inyo sa pangalan ni Jesus. Amen. At magkaroon to ng bisa sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Yun po yung sinabi ko kanina. Hipan nyo na lang. Amen. Yun lang po. Tapos na. Mega shoutout sa Ate Virgie Suniga at saka kay Emmy Tayag at saka kay Ate Terry Maximo Rose. Mega shoutout. Okay na. Huwag po nyong inumin tubig. Magantay po kayo. Ulitin ko ha. Ang tubig na ito, sabihin niyo muna papakapala ka ng Papa Jesus, thank you. Maraming salamat po, Ama. Ang tubig nito ay inumin niyo ngayon itong kalahati. Iinumin niyo. Huwag niyo munang inumin. Tapos yung kalahati, isalin niyo po sa pinakamarami yung tubig. Kahit isang drum pa ito, salinan niyo, walang problema. At doon na po kayo kukuha ng tubig sa pinagsalinan nito. Kumuha kayo ng isang baso at ilagay niyo doon sa timba o isang planggana, ilang timba ba ipapaligo niyo. Bago kayo mag-bold star doon, babae man o lalaki, ilublob niyo yung kamay niyo doon sa timba at manalangin kayo, tumingin kayo ng tawad kay Kristo bago niyo po ipaligo, saka na kayo pwede kayo maghubad. Yan po yan. Yan, naiintindihan niyo po sana sinasabi ko. Ang tubig po nito, araw-araw niyo pong inumin. Walang limit. Basta naniniwala lang kayo. Kahit kapitbahay niyo, bigyan niyo kahit may sakit sila o kaya marites ang kanilang bibig. Para mabawasan po at mahipon sila ni Kristo. Kung meron kayong mga kaibigan o kamag-anak ba dyan may sakit, itry nyo, wala naman pong mawawala. Tapos, kung meron po kayong nakitang mga taong sinasaniban o kinukulam, minanumentohan, buhusan nyo po ng tubig nito at ipainom nyo po sa kanya. Pag kayo naman po yung may mga anak at ganoon din po kayo matutulog na kayo, iinom kayo na kahit kalahating baso pagkagising nyo at manalangin po kayo. Yan, gagaling po kayo. Maraming salamat po. Sabay-sabay na natin inumin sa pangalan ni Jesus. Amen. Inom na po tayo. Nauhaw na ako. Inumin niyo na po ang tubig ng Diyos. Thank you po, Lord. Man, tubig mo. Tumataba na siya po sinda sa kakain ng tubig. Bumabata lang ang kanyang mukha. Ati Emmy Tayag, mega shoutout kay Ati Virgie Siniga. Sa lahat po ng mananalong kwintas dyan, 4 dito sa Facebook page, 3 dito sa YouTube channel na Andel Ortines o Alipinesos Nazareno. Sa March ko na po ihuhulog yan, ha? Alis kami, pupunta kami ng Baguio. Kaya may gamutan po tayo 21, 22, 23. Maraming salamat po sa lahat na nag-like at nag-share. Makikita ko po yan kung nag-share kayo. Alam ko na po paano makita ang share dyan. Maraming salamat dito naman sa Eden Twist Vlog at kay Nestor. Yan, dito po. Para makakita po ko dyan ng si Arlene Lopez. Si Arlene Lopez pala, nanalo na pala yan na kwintas. Saka si Tita Marta. Nakuha niya, pati si Elisa at saka si, Sandra. Sandro pala. Ayan, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po sa lahat na nagiling water sa araw na ito. Hayaan nyo, dadami rin tayo dyan. 192 po yan. Susunod, magiging 3,000 na po ulit yan. Sa Facebook page natin na original na Alipin ni Jesus Nazareno, doon lang po kami minsan kumakanta nito po, pero dito bawal po kami kumanta, ha? Huwag po kayo doon mag-aampalo kasi minsan kumakanta kami doon. Tsaka nag-a-announce po ako doon. Dito lang po. Dito po yung mga gamutan nyo. Pwede po bang isama ko sa dating yung tubig? Pwede! Wala pong problema yan. Basta sinabi ko lang sa inyo, kung mayroon yung ipapaligo yan, wala pong bayad yan. Kumuha kayo ng isang timba, isang papaligo nyo, bahala kayo kung ilan yung papaligo nyo, isang baso, buhos nyo doon sa timba. Tapos wag muna kayo magbo-bolster, babae lalaki ito, bago sa CR, manalangin po kayo. Yan po yan, ipaligo nyo. At isama nyo po yung kahit saan kayo magpunta, uminom po kayo yan. Antayin nyo lang po, dadagdag yan. Yan, Ate Emmy Tayag. Yan po. Tapos, pag bago po kayo matulog, inumin nyo yan. Maraming salamat sa iyo, Sir Raimundo Gian. Ayan. Ubusin ko lang muna po yung 7 pangontra. Yung pangontra po, mag-a-announce na lang rin ako sa Alipin ni Jesus Nazareno at mag-announce din ako sa Alipin Amang Jesus Nazareno sa Facebook page natin. Kasi yung YouTube channel natin, pwede po yan Andel Ortines, pwede rin po ang Alipin ni Jesus Nazareno. Mag-announce po ako sino po nanalo dyan. Meron na po akong nakitang nanalo dyan. Masipag po manood dyan. Susunod, may pamimigay ako sa inyong kwintas. Totoo po yun sa birthday ko. Pero malayo pa birthday ko, May 22 pa yun. Alam pa naman ng iba yun. Totoo po yun. Mayroon po yun anting-anting. Huwag niyo pong gagawin sa kasamahan niya na hindi yung tinatabla ng bala. Sinubukan ko na po yun dati. Pero pag natapos ko po maibigay itong kwintas na ito, may ibibigay naman po akong magandang kwintas. Kaso, dalawa lang sa Facebook. Ang gagawin ko, dalawa lang. Tapos dalawa lang sa YouTube channel. Tapusin ko lang po ng ibigay yan. Mas magandang klase po yun. Pero, syempre, matagal na po yung mga kwintas na yan. Matagal na po yan sa akin. Mga 3 taon na po yung binibigay sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Iisa lang po. Lahat po yan may dasal, ha. Ang pakain lang po ng kwintas to yung may biyernes lang po. 6 a.m., 6 p.m. Pero kung masipag kayo, Martes, pwede nyo po siyang dasalan. Yung space doon po, pangalan niya. Maraming salamat po at ipapaliwanag ko na rin po. Maraming salamat po. Thank you so much. Eksakto po tayo 1 oras at 12 minutes and 44 seconds. Nagsimula tayo nag-healing water. 1 oras din po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat kay Tita Tess, Tita Chay. Salamat at kailan po birthday nyo, Apo? May 22 po birthday ko kasi hindi na po ako magbe-birthday. 22 po ng Mayo, hindi ko po alam kung anong araw yon. Hindi na po ako magbe-birthday. Ayoko na mag-birthday kasi tumatanda na ako. 106 na ako sa sunod. Ayan. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa Joji. Maraming salamat, sir. Andel, bigyan mo niyo po ako ng kwintas para po sa nanay ko. May sakit po siyang baldado na po at sinasaksan. Teka lang. Ay. Namatay tayo. Mali pala pinindot ko. Device pala. Sorry. Yan. Mali pala. Mahirap talaga to ng iPhone. Binigyan kasi ako ni Ate Terry Maximo ng iPhone. Kaya, sana all. Sunod, tablet. Sana tablet, mayroong ganito kalaki para makita ko kayong lahat. Pag cellphone kasi, tablet. Pag nag-healing water ako, tablet sana. Mahal kasi ang tablet. 17,000. 17,000 Kaya ako ayaw ko mag-birthday, tatapatin ko kayo. Pag-iipunan ko yan. Para pag nag-healing water ako, malaking makikita yung pagmumukha ko. Hindi maliit. Kaya hindi ako mag-birthday ng May 22. Huwag na kayong pumunta.
Yung mga nakakilala sa akin. Wala tayo sa Facebook page natin na Alipin Jesus Nazareno eh. Bibili ako sa birthday ko ng tablet. Apo, may 14 na po ba ang birthday? Kasi, Apo, May 14 po ba ang birthday ko? Same tayo ng buwan. Opo. May 21 naman ako. Ay, May 22 po ako. Oh, 105 ako eh. Kaya hindi ako magbe-birthday, bibili akong tablet. Para pag nag-healing water ako, malaki na babasa ko. Kasi pag tablet kasi malaki ganyan, no? Oh, malaki. At least, makikita ko lahat. Oh. Pero Gusto po. Kaya mag-ipon ako. Hindi ako magbe-birthday tong May 22. Pagod na ako. Yan. Kaya tatanggapin ko lahat ng healing water. Ay, tatanggapin ko yung service. Mag-ipon ako. Pero maganda po yung iPhone 14 binigay sa akin. Kaso pinag-ingat-ingatan ko kasi talagang mahal po ito eh. Nakabalot pa to pag nilalagay ko sa bag. Maganda pa lalagyanan nito. Hindi po talaga ako tatanda. Sabi ko nga sa inyo eh, lahat po kayo hindi talaga kayo tatanda. Maniwala kayo sa akin. Alisin nyo lang po yung galit sa puso nyo. At magpatawad kayo. Mahalin nyo yung mga asawa nyo at mga anak nyo. Maniwala kayo sa akin, hindi po kayo tatanda. Tatanda kayo pag nakiapid at nagnasa kayo. Tatanda kayo pag lagi kayo nagmumura. Tatanda kayo pag lagi kayong bugnutin. Tatanda kayo pag lagi nyong inisip kapitbahay nyo ang nananakit sa inyo. Tapos hindi naman pala. Si Apo Andy, hindi yan tatanda. Tatanda lang si Apo Andy, pag itong kanang kamay ko, dahil ito kami ni Papa Jesus, ang kapangyarihan ko nasa puso ko at nasa dalawang kamay ko, lalong itong kanang kamay ko, takot yung demonyo rito eh. Pag ito'y hinawak ko sa babae na may pagnanasa, mawawala ng kapangyarihan yan. Tapos yung mata ko, pag ito, ay pinantingin ko sa bold star na babae. Tapos pumapasok siya sa isip ko. Tinutokso ko ni Satanas. Mawawala na ako ng mata. Tapos, pag yung puso ko, ay oras-oras ko siyang tinitibok-tibok ng puso ko, paktay na, ahas na si Apo Andy. Di na makakatayo. Yan tatlong kapangyarihan ko pag nawala sa akin. At yung pinakahuli kong kapangyarihan na nakatago talaga sa puso ko, yung bato na binigay sa akin ni Papa Jesus na parang darna. Makinang pakidarna yun. Yun nga lang, hindi mo mahawakan yun pag marumi ang puso mo. Yun. 4 ang kapangyarihan ni Apo Andy. Hindi mapupunta sa akin. Ang mata ko, ang 2 kamay ko, ang bato sa puso ko, at ang kwintas ko sa leeg ko. May kwintas ako pero hindi nyo nakikita. Yan ang kapangyarihan ko. Ang buong pagkatao ko. Meron po kayo niyan. Maniwala kayo sa akin. Pwede po bang panorin yung Healing Water? Yasmin Mendoza, pwede po yan. Apo, kalabaw lang po ang tumatanda. Maraming salamat po. Kaya papatulang ko lahat ng Healing Water. Ay, yung mga nagpapaservice dyan. Pagbalik namin ng Baguio, antayin nyo na kami. Mag-iipon ako. Bibili kasi akong tablet kasi naliliitan ako rito sa cellphone eh. Pero maganda yung cellphone kasi pang vlog-vlog yan. Alam naman yung iba vlog mo yung tablet. Tsaka pag nag-i-edit kasi ako ng video, sumasakit yung mata ko dyan kaya bumili ako ng salamin para sa mata. Hindi katulad ng tablet. Madali malaki. Madali maglagay ng video do sa YouTube channel. Pag cellphone kasi, pag lalagyan mo ng ads, mas maliliit pa dyan sa mga sinusulat nyo. Kailangan ko pang ibuka ng gano'n, no? Ibubuka ko pa bago ko pa i-okay. Eh, yung tablet kasi, nasubukan ko na doon, no? Sa pamangkin ni Apo Sinda, yung maliit, yung may... Yan po. Maraming salamat po. God bless all. Bye-bye. Isang oras na po tayo at 20 minutos. Thank you so much. Magagamot po tayo bukas eh. O, punta na lang po kayo. Kailan po kayo pupunta ng Baguio? Itong linggo nandun na kami. Bawal sabihin ng date. Basta itong linggo darating po kami ron.
ni Apusinda. Apo, magkano po ba yung tablet? Nakita ko po yung tablet doon sa SM. 15,000. Mahal. 15 lang yan. 15 nakita ko eh. Yung presyo niya 1.5, 115. Hindi, may butal. Abot din. Pang ano ba yun? Yung tablet, pag nag-e-edit ako sa YouTube channel ko, di ba minsan nagsasalamin ako, naduduling ako, kasi sobrang liit ng letra, matanda na kasi ako, inahanap ko pa yung ganon-ganon. Kaya minsan, yung YouTube channel ko, hindi ko na tuloy na-upload. Ang dami kong video. Yung mga video na tumayo. Meron nga diyang babae nagpagamot sa akin. Tsaka yung isa, tsaka yung lalaki. May sanib nga sila eh. Andun. Laptop na lang kaya Apo, kaysa tablet. Mahal po laptop. Mahal po ang laptop, 35. Di po ako marunong magpindot doon. Nalalo ako mahirapan. Huwag nyo na pong laptop. Yung mga anak ko lang po may kaya nyo kasi marunong pa yung mga bata. Yung laptop po, ayoko po yun. Bakit? Ginto po yung sayang yung pera. 43,000 hanggang 45,000 po yun. Tama na po yung tablet kasi yung tablet, malaki-laki na po yun para mag-edit. Kasi matanda na ako, yung mata ko. Itingin na ako. Kung iPhone tablet po, 50K. Naku, mahal naman yun. May nakita na po akong tablet, hanggang 16,000. Yun na lang po ang bibiling ko. Kaya sa birthday ko, ayoko taga mag-birthday. Sa May 22, birthday ko, bibili ako yun. Mag-iipon ako talaga para sa para pang edit-edit. Ayoko po yung laptop, mahal po yun. Maganda. Ayan nyo po. Di ba si Ate Sally Bicol? Pero po si Tupay may laptop na po soon. Si Tupay po may laptop na, bibigay natin Virgie. Sana all. Kaso hindi po ako marunong mag-laptop eh. Oo. Pang cellphone lang ako eh. Tsaka pang tablet. Ako si Ate Sally, hindi Bicol. Bicol. Bicol po si Sally. Lahat po magpapagamot nakalista po kaya po agahan nyo na lang. Kasi hindi tayo nakalive sa YouTube channel, Facebook page natin na Ali Pinesos Nazareno. 20 na po yung nakalista kaya po darating po sila bukas. Kaya agahan nyo na po, kanina may dumating po dyan at yung nakasang araw, nakausap po ng anak ko na lalaki na si Topey, agahan nyo na lang po. Kasi ang gamutan na natin 21, 22, 23. Ulitin ko, magdala po kayo ng pananampalataya at pananalig. Napakahirap po maggamot sa isang tao kung mabagal ang pananampalataya. Sana naman po magtulungan naman po tayo. Huwag nyo naman po kayo magtago ng sikreto. Bulungan nyo lang ako. Sabihin nyo na sa akin kung paano mapalapit kay Papa Jesus. Kami na po ang bahalang makapasok tayo sa liwanag. Basta't gamitin nyo lang po yung nasa puso nyo. Minsan po nahirapan ako yung inaamin ko, nararamdaman ko yung nakatago sa puso nyo. Naunawaan ko po ito. Yun lang po yun at maraming salamat. Alam ko na po kung sino nanalo dyan sa Facebook page natin ng 4 na kwintas. I-a-announce ko na lang po yun. March nyo na po makukuha yun. Huwag nyo na pong kunin itong February. Busy po kami kasi pupunta kami ng Boracay ng sa sunod pala kami pupunta ng Boracay kay Ate Virgie. Sa muna kami? Apo Sinda, magkano po yung pangontra ni Apo Sinda? Mayaman ka, 10,000. Doon po kayo dumiretso kay Apo Sinda. Ayaw ko po sabihin. Sino ako po, Apo? Hindi, si Ate Virgie Siniga. Pupunta kami ng Boracay. Sa Baguio po, kasi pupunta kami dyan, itong this week lang po nito, aalis kami. May gagamitin po lang kami doon, pero diretso pasyalan na po kami. Pag po kayo mag-alala, may 7 tayong pangkwintas. Tapos pag natapos po yung 7 na yan, pagdating ng March po, magbibigay ulit ako. Pero, hindi po linggo-linggo. Basta ibibigay ko lang po yan. Tatapusin ko lang po talaga. Napakarami na po kasing kwintas yan. Ang tagal na po niyan dito eh. Sana mabigyan niyo po ako, mapili niyo po para makukwintas. Susunod na lang po kay Joji. Alam ko pong matagal na kayong followers ko. Daw nag-retweet yung message ni Daniel. Ito, nagla-live siya. Sabi ko po ako mananalo eh. Huwag na kayo mananalo to, Ate Edin Tarik. Mayaman na po kayo. Bumili na lang po kayo. Kaya-kaya nyo po yan. Bawal sa mayaman. Bawal po sa mayaman yon.
Akala niyo po hindi ko tinitingnan yung mga profile niyo at saka yung mga kaya nga sabi ko sa'yo huwag kayong magpa-private, eh. Tinitingnan ko po yung mga picture niyo. Tinitingnan ko pa yung mga picture niyo. Compare ka daw. Wag na po kayo kayang-kaya niyo po bumili yun. Si Daniel Santos, Joke shoutout lang. mo daw. Daniel Santos, mega Punta raw dahil sa bukas, magpapagamot, taga Bicol, kababayan ni Sally. Daniel Santos, agagahan mo na kung nagbibiyahe ka na papunta rito. Matulog ka na dyan sa bus. Nanonood ka pa, matulog ka na. Para bukas nandito ka na. Uy, tumatawag si Ate Virgie, di pwede, nag-schedule ako. Ito si Ate Virgin, nanonood din Hindi dyan. daw pwede sumag siya po sindahan mo, nag-schedule ako. Yan. Para po sa pangontra kung magkano, ayahin niyo muna po. Sabihin mo muna kaya. Mm. Kasi ako, Ate Virgie daw, saglit daw, may message pa siya sa mga ano. maraming nagme-message. Yung kwintas po, diretso po kayo kay Pusinday, ako po sabihin ng presyo. Yung kwintas po na binibigay ko, matagal na po yung sa akin. Pinag-ipunan ko pa yun para ibigay sa inyo. Opo, syempre tinitingnan ko po yung picture kung mayaman po yung bibigyan. Tinitingnan ko pa yung mga lahat po ng picture na pinili ko, tinitingnan ko po yan. Yan. Sa sunod na po ako magbibigay ng magandang kwintas. Itong kwintas po kasi nito, napakatagal na. Alam niyo po yung mga matagal na po yan. Kailangan ko po yan ma-dispose kasi wala na pong ganyan. Bago naman po yung ibibigay ko. Yun, tatapusin ko lang. Basta itong March, lahat po yung 7, maibibigay ko po yung 3 dito sa YouTube channel, yung 4 po dito sa Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Pipiliin ko po muna po yan. Sa lahat po na naglalike at nagsishare po yan. Delma, salamat po. Salamat sa healing water na wala ang prostate ng kapatid ko. Ay, salamat naman kung nawala po yung sakit ng kapatid nyo. Basta't lagi nyo lang po inumin yan. Maniwala kayo sa akin. Marami na po nagpatotoo niyan. Nakita nyo po yung in-upload, nakita nyo po yung video kong Alipin Jesus Nazareno. Punta po kayo doon mamaya. May babae po doon na malaki yung tiyan, taga Bicol. Yung kinapi-paste ko lang po yun. Lumang video ko na po yun eh. Wala pa. Pangit pa yung altar dati. Nakakulay green po yun na batik-batik yung short niya, nakapadyama. 2 gamutan lang po yun ni Papa Jesus. 10 months po ang tiyan niya. Dinugtong ko lang po yung video niya. Panoorin niyo po dyan sa Alipin ni Jesus Nazareno sa Facebook page natin na original. Kinapi-paste ko. Tingnan niyo po, naglinis lang po siya, pinatalon ko lang para bumaba yung tubig. Kasi po yun, nakakain po yun ng dasal. Wala po siyang sinasabi sa akin para alam niyo na yung istorya niya. Yun po, magandang trabaho yun. Kaso, piyesta sa Bicol, kumain po sila. Kasi lumabas sa spiritual niya, tinawas ko yun. Tinawas ko pa yun bago po ginamit ng pong Nazareno. Lumabas po na maraming tao at kainan. Nakalimutan niya sabihin sa akin. Tapos yung nilinis na po yun ng Panginoon Kristo, nakita niyo po, naglilinis siya na ganun, pinatalon po siya. After 15 days, pinabalik po siya ng Panginoon Kristo. Nakita ko po yun. Doon sa Alipin Jesus Nazareno, kita niyo po naging sexy na. Yung bumalik po siya. Tapos bago po siya umalis, papuntang Bicol, kasi umistay po siya dito sa Pampanga, may kamag-anak po yung asawa niya. Mabot din po sila ng 1 buwan, kasi 15 days. Tapos, bago siya pagbalik, may video po ko yun eh. Kaso napakahaba na po yun, nasa YouTube channel ko na po yun. Wala na po yung sa Alipin Jesus Nazareno. Yung sa nandun pa yung sa Alipin Jesus Nazareno. Bumalik po yun, nagbago po ulit yung mukha niya. Basta maririnig niyo po sa kwento niya, yung pangalawang balik niya, ay bago siya gamutin ni Papa Jesus, pangalawang balik, bago siya bumalik dito, nagpapasalamat na eh. Ano po yun? Sumama daw yung tiyan niya para daw naghalukay ng halukay. Tapos bigla daw siya pumunta sa CR. Ang baho daw ng nilabas ng tiyan niya. Pero hindi niya pa alam na lumit ang tiyan niya. Pagkagising niya ng umaga, sabi ng asawa niya, lumit daw tiyan niya. Yun na po, maririnig niyo po yung kwento niya. Yan po yun. Taga Bicol po yan. Tapos bago po mo yun ng Bicol yung. Hanggang ngayon, hindi pa yan lumalaki yan tiyan. Ang tagal na po yan. Ganun na po ginawa ko doon. Tinawas ko lang po yun.
Nakakain po yun ng piyesta. May nainggit purpur sa kanya. Siguro nilagyan ng yung sa pagkain, yung sa kuko. Kaya lumaki po yung tiyan niya. Pagkatag ano ba yun? Pag mataas po yung dagat, lumalaki po yung tiyan niya. Pero po yung gumaling. Marami pa akong video ganun sa YouTube channel ko, nasa baba na po Ang hirap na pong hanapin. Maraming salamat po sa inyo lahat nani ko po. Sa picture ko, profile ko po, apo, congratulations. Po, huwag kayo mag-alala. Gusto ko po kami pumunta dyan, pero malayo po kami. Walang problema. Wag na lang po kayo pumunta at uminom na lang po kayo ng healing water kahit gumaling na po yung pamilya nyo. Delma. Masaya na po ako at nakatulong po ako sa kapwa nyo. Lalo po yung mga taong tumatawag kay Apo Sinda. Lalo po yung mga matatandang nangingira ng hirap po ng cellphone sa mga apo nila. Yan, maraming salamat po. Yan, thank you so much. Bye-bye. Kita-kita na lang tayo bukas. Bukas, magla-live muna ako ng isang gamutan sa Alipin ni Jesus Nazareno. Pag nakatapos po ako ng isang live doon, dito naman po kayo manonood sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Gagaling po yan, Maribel Vargas. Basta't magnalangin lang po kayo. Maraming salamat po, Nestor, Eden Twist Vlog, Arlene Lopez, Abrina, Marlita Samson, Elena, Ricky. Yeah, mega shoutout sa inyo lahat po. Bye-bye po. Good night sa inyo lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nag-healing water. Maraming salamat po sa inyo. God bless all. Bye-bye po. Thank you so much. God bless. Bye-bye. Ingat po kayo dyan. Maghari nawa ang kabutihan sa ating puso. Thank you so much po dyan sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Alipin ni Jesus Nazareno sa YouTube natin. Andel Ortiz. Carmelita Lee. Mega shoutout. Good night na rin po sa inyo. Maraming salamat po Yung mga nanalo sa kwintas, mag-a-announce po ako pagbalik ko po galing Baguio. Kaya mag-alala. Hiandaan nyo na po pag nag-announce po ako Tandaan nyo po. Alam ko naman nakapalo kayo sa Alipin ni Jesus Nazareno. Yan. Hiandaan nyo na po. Dumiretso po kayo kay Apo Sinda. At isusulat ko po yung pangalan nyo doon sa Facebook nyo. At antayin nyo po yung message ko doon. Antayin nyo. At ibigay nyo po ang mga address nyo. Kompletuhin nyo po Pag naglagay ng address, kailangan parang katulad sa barangay sa amin. Kung may Purok 5, Barangay Ascomo, Wagwa, Pampanga. Lagyan nyo po ng number ng bahay nyo at ilagay nyo po yung number nyo kasi tatawag po yung LBC pag i-deliver na sa loob ng bahay nyo. Yan, door to door. At tumatawag din po ang LBC pag natanggap nyo na po ang napadala sa inyo. Maraming salamat at magandang gabi at pagpalain nawa kayo ng kataas-tasan Diyos Ama sa Langit. Address ko po, pag kayo po ang nanalo, Carmelita Lee. Huwag nyo na po muna ilagay yung address dyan at saka yung number. Mag-a-announce po ako at hihingin ko po talaga yun. Surprise niya Washington. Pero yung mananalo po sa ibang bansa, hindi ko kayo bibigyan dahil hindi ko kaya yung hindi ko kaya yung shipping. Mahal. Mahal. Pang mahirap lang po yung kwintas. Pero pag sino po lagi nanonood, basta dito lang sa Pilipinas. Sabihin ng kwentas, hindi baka salaan nila. Ate Bergie, Suniga. Si Apo Sinda, mag-message po kayo. Busy po, pasensya muna ate. Not for me, Apo. Replyan. Ang dami po nagpapagamot, nagpapa-schedule. Ewan ko po bakit gustong-gusto nila sa pagmumukha ko. Ayaw na po nila yung sinasabing kinukulam sila. Naalala ko talaga si tatay. 35 na manggagamot. Anong lumabas? Kahit kayo, matatawa po kayo sa kwento ng mag-asawa. Pero totoo po daw yun. Ang lumabas daw po yung pako ng bubong. Yung textro. At lumabas yung 10 karayong. Lumabas yung ano ba yun? Basta natawa ko doon yung sinabi niya Pati yung brass na nanahimik. Pati si nanay, lumabas yung suso sa paa.
Yung pala, naipit lang ang ugat. Gusto ko to, kuminsan yung pasyente. Huwag na po kayong isip ng isip pag nandito po kayo. I-relax nyo lang po. Nakita pala natin, Virgin, na bagong, sabi natin, Virgin, bukang bagong tapas daw siya po, hindi. Opo, bagong tapas po ako kanina. Uy, nilibre yan, ha? Nilibre po ako ni Aposinda. Wala na akong pera na. Pinakulayan niya po ako, brown. Kasi lahat po ng buko, puti na. Para pag pumunta daw kami ng Baguio, yan. Pinagupitan ako ni Aposinda. Yan. Pinamanicure ko pa yan. Tapos, alam niyo pong ginawa ni Aposinda sa akin? Pinamanicure na niya pa ako. Gusto ko magalit doon sa nagmamanicure eh. Arte mo naman. Kasi bakit? Hindi sanay pa yung minamanicure pa ako eh. Pero totoo po, bagong manicure pa ako. Ayan o. Bagong manicure po. Pero magaan po sa daliri. Wala naman po sugat. May bayad dyan. Minanicurean niya pa ako. Tapos pinagupitan niya pa ako. Pinakulayan niya pa ang buhok ko. Tapos yung kamay ko sa kamay, sabi ko, huwag niya nalagyan ng kulay. Yan. Yan. Pinaputulan niya po ako ng kuko. Ganyan ako kamahal na Aposinda. Kaya, yan. Yan. Tapos, yung sabon na ginagamit niya sa mukha, pinagamit niya na rin sa akin. Kita niyo po. Alam mo naman, mahal sa bubo, 150 lang. Yung sabon ko galing Japan. Galing tayo. Mura lang yun. Mura lang po yung sabon na ginagamit ko. 150 pesos lang. Yangin lang. Legit po yung sabon na binigay sa akin ni Aposinda. Galing Japan. Bigay lang yan. Totoo po yun. Kuminis po yung mukha ko. At saka naging langis. Nawala na po kasi minsan pag nagpe-face mask po ako, kamot ako ng kamot, nagkakaroon po ng sugat-sugat dito ang mukha ko. Ngayon po, makinis na makinis po talaga mukha ko. Sabi nga nila, ano daw ginagay ko sa kahit yung, lahat daw, makinis daw yung mukha ko. At saka yung mukha ko, pwedeng itapat sa araw. Aposinda, maraming peras eh. Kuminis po yung mukha ko. Ito, natural po to dito sa, GoPro. Yaya ko pa. Sa, iPhone 14 Max. Ayan po. Natural ang mukha ko. Dito, medyo maputi ako ng konti sa, Android. Dito sa YouTube channel. Yan po. Ano po ang pangalan ng sabon? Inchik po eh. Sensitive po talaga yung balat ko. Bawal po ako sa Kojic. Yung Kojic na kahit original, local, matapang, mababaw. Ayaw ko po magsabon yun. Nagbabakbak ang mukha ko doon, nangangati. Tsaka sensitive po ako sa mga sabon ng mga matatapang. Ayaw ko po yun. Marami na, nag-inom tayo. Akala nila Totoo po yun. Ang hirap po banggitin yung sabon eh. Pero, inchik, madulas lang po yun, inchik. Galing po yun sa mga Japan. Sensitive po talaga yung balat ko. Simula bata po talaga ako, ang pinagsasabon ko lang sa mukha ko at sa katawan ko, lang po, kung di, papaya ba yan, no? Yung papayang, green. Pero minsan, nangangati po talaga yung mukha ko. Sensitive po. Ewan ko ba, sa dami-dami mukha, ito pong binigay sa akin ni Papa Jesus, sensitive. Sensitive po yung balat ko eh. Hindi ko po alam kung bakit ganito balat ko, pero araw-araw naman ako ginagawang panchimbag ng stepmother ko. Yun lang po yung binigay ni Aposinda. Wala pong side effect yung sabon na binigay niya sa akin. Hindi po nangangati mukha ko. Bago niyo po maubos yung sabon na binigay ni Aposinda sa akin, isang buwan. Isang buwan po yung sabon eh. Bago niyo po maubos yung kikinis po talaga mukha niyo. Marami po yung nakapansin, kahit yung lahat po ng mga nagtatrabaho dito. Ano daw ginagamit ko sabon? Yun lang. Hindi. Totoo po yun. Minsan nga tinitigan ko yung mukha ko sobrang kinis eh. Wala po akong ginagamit, kundi sabon lang. Bahala na kayo bumili. Eskinol, ayaw ko po ng eskinol. Nadadry yung balat ng mukha ko, nangangati ako. Kamot ako ng kamot, ganyan ako ng ganyan. Ganyan ako ng ganyan, kamot ako ng kamot. Dito po, kailanman isang buwan, magdadalang buwan ko na po siya ginagamit. Hindi na po nangangati yung mukha ko. Mura lang po yung sabon. 150 pesos lang. Bawal po ako sa Kojic eh. Bawal din po ako sa Safeguard pag matagal. Nangangati po talaga yung mukha ko. Bawal nga ako sa mga matatapang na sabon o kaya yung pampabakbak na mukha. Yan. Totoo po yun. Mura lang po yun. Mahirap banggitin yung pangalan eh. Inchik po yun. Diyan lang kayo. Papakita ko sa inyo.
Martes ka po. Ito po yun, oh. Sabon, 156 pesos lang. Nagano ka pa ha? Nag-commercial. Pero, masaya ako kasi inchik ito, inchik. Yan, oh, inchik ang lalagyanan niya. Yan. Yan. Kaya lang po, bago nyo ito maubas, makinis na po mukha nyo. Kahit sa katawan nyo, pang ano nyo sa kilikili nyo. Mawala mo nyo talaga. Totoo po yun. Oh, maniwala kayo sa akin. Dati may itim kilikili ko. Mas maputi pa yung mas magkikinis na yung kilikili ko kaya masinda. Hindi, joke lang po yun kasi meron naman po kaming anak eh. Natural lang po sa isang babae yun. Ito lang po ginamit ko sa mukha ko. Wala po itong limit. Hindi po ito matapang. Kahit sa initan, kasi minsan nasa initan po ako, nagmumotor ako eh. Hindi po yung nangingiti yung mukha ko. Gamitin niyo po ito. Sinabi ko sa inyo, ayaw kong gumamit ng mga Kojic, yung mga ganyan-ganyan. Nag-try na ako dyan, nagdadry yung mukha ko, nangangati. Tsaka mahapdi. Yung mga Kojic na sabon, yung mga ginagamit na mamahalin, yung mumura, ayan. Ito lang. Ito lang yung ginagamit kong sabon. Sa mukha ko. Nagtaka nga ako eh. Basta inchik po yan, inchik eh. Ewan ko paano basa niyan. Ganyan. Yan po yan. Yan. Maganda po to sa mukha. Tapos yung kamay ko po kuminis oh. Dati baku-baku ito eh. Kuminis yan. Wala ka naman kaya ginagawa. Totoo po yan. Ito lang po, 156 pesos. Martes po siya Inbox po, sabon. Screenshot nyo po. Wala ang ginagawa yan. Yan. Hindi nga nagugas yan, kahit plato isa. 156 pesos lang po to. Maniwala kayo, pati yung mga itim-itim nyo. Dati po, ang dami kong itim-itim dito, nangangati po yan. Tapos yung mga ilong ko, pag nagaganyan ko, marami po yan, kanin-kanin. Totoo po yun. Ito lang, i-check lang ito. Tsaka ito, wala po. Hindi ito talaga ma-update. Wala lang, natural lang. Tsaka yung mukha mo, madulas-dulas ng konti. Wala po akong nilalagay dyan. Yan lang ginagamit ko. Binigay niya po Sinda. I-try mo to. Sabi niya. Maganda po to sa mukha. Kahit sa araw, pwede po kayan. Kasi, sabi ko, ayaw ko naman puti mukha. Kasi, minsan nagmumotor po ako. Yan. Ganyan po lalagyanan niya. Yan. Yan. Nakita niyo na po, yan. Yan. Sensitive po talaga yung balat ko. Sensitive po talaga to. Hindi po ko basta nagsasabon ng sabon kahit ano. Yung galing nga sa abroad, yung mga sabon-sabon, hindi ko po pinagsasabon sa mukha ko yun. Pag nangati mukha ko, hindi ko po talaga mapigilan kumamot. Pero itong mukha ko, magdadalang buwan na po ako gumagamit nito. Nawala po yung kanin-kanin dito. Nawala po yung parang, pag ginagano ko yung ilong ko, lumalabas yung parang puti-puti na kanin. Nawala po lahat yan. Yan. Yan lang po yan. Yan. Alam nyo naman yan, bahala kayo. Yan. Ganyan po yung tsura niyan. Tsaka ito, hindi po talaga siya matapang. Yung pangalawang gamit ko nito, pangatlo. Kasi pagka nagamit po ako ng mga Kojic na sabon sa mukha, dalawang araw lang, alam ko na ng half-day mukha ko, nangangati. Kamot ako ng kamot. Kikinis po mukha. Marami po nagsabi sa akin, ano daw ginamit ko sabon. Yan lang. Ako sa March 3 po ba, gamutan ka na? Opo, sa March 3. 1, 2, 3. Sana po mali yan.
Ewan ko po. Basta yan, ganyan po yan. Ganyan, ganyan. Yan, yan, yan. Maganda po yung to sabon nito sa mukha. Tsaka hindi po ako basta-basta nagsasabon ng mukha. Ewan ko po anong klaseng mukha ito. Araw-araw naman akong ginagawang panchimbag ng stepfather ko. Pinapaso ang katawan ko. Ang balat ko, kahit nasusugatan, gumagaling. Pero itong mukha ko, masabon lang to ng safeguard. Ay, sigurado, mangangati ang mukha ko. Kamot ako ng kamot, hindi ko matiis. Kahit gabi natutulog ako. Basta yan lang pong ginamit ko. Tsaka nawala po talaga yung mga itim-itim yan, no? Kaya nawala rin po yung ditong itim ko lahat yan, no? Nawala po talaga yan. Pag nakita niyo po yung mukha ko dati, matatakot kayo. Tatanong ko po si Apo Sindan, nag-GR eh. Salamat po, Apo. Yan ng asawa ko. Titikbagin mo po ulit yung katawan niya. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless. Thank you so much. Bye-bye na po. Isang oras na po at kalahati ito eh. Papatayin ko na po. Para po mayroon po makakapanood po ng Healing Water. Hindi po promo yan. Sinabi ko lang sa inyo. Yung mga sensitive na balat katulad ng balat ko, bagay po kayo dyan. Pero yung katawan ko po hindi sensitive yan eh. Mukha ko lang po sensitive eh. Bagay po kayo dyan. Maniwala kayo sa akin. Hindi po ko basta gagamit ng sabon, kahit anong sabon. Minsan nga, hindi ako nagsasabon ng mukha kasi nangangati. Yan. Maraming salamat po. God bless all. Thank you so much. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Yung mga nakakalam sa birthday ko dyan, sa May 22, huwag kayong pupunta rito. Ha? Opo. Gamitin nyo po yan. Yan. Tanongin ko si Apo Sinda, saan niya po in-order yan? In-order niya lang po yan sa online. Wala po akong nilalagay dyan. Hindi po ako naglalagay ng pampakinis, skinol. Wala. Hindi po ako naglalagay ng skinol. Yan lang ginagawa ko. Bye-bye po. Thank you so much. Bye-bye. Patayin ko na po ha. Thank you, thank you. Maraming salamat po sa Healing Water. Okay po, good night. Papatayin ko na po ha. Patayin ko na sa YouTube channel natin. Bye-bye po sa lahat po nag-like at nag-share. The end.